morning guys. Maaga akong nagising kasi sobrang saya ko. Ito pala yung feeling kung nakita mo na unti-unti dumami yung subscribers mo dito sa YouTube. Para akong guys. Sobra akong thankful na parang mas namomotivate ako, mas na-inspire ako to create more videos to show you kung ano ang kinalalagyan ko dito and also to share kung ano din ang meron dito sa Malaysia for now. Kasi meron din akong mga surprise sa inyo kung anong country ang next goal natin. So, sobrang saya ko. Salamat sa mga nag-subscribe, especially sa mga classmates ko noon, both elementary and high school. Sina Kenneth, Marivic, sino pa ba? Nakalimutan ko, ang dami nila. Tapos sa high school, si Maricel Masukol. Shout out to you. Sabi nila, isa-subscribe daw nila ako kahit maldita ako. Pero nakakatawa din naman daw ako, di ba? So, para pala akong si Ruby, kontrabidang bida. Ayun na guys, so later, I'll show you kung saan ako magja-jog and anong kind of community ang nasa loob ng condo na kung saan ako nakatira. So, of course, shout out na din kay Wilfred Madrona, classmate ko sa elementary. At ang mga neighbors ko, alam ko hindi sila magsasubscribe sa akin kasi pag magsasubscribe sila, day, masuya sila kay na biya sila makakwarta dito sa YouTube nga. Mostly biya sa itong mga silingan, di biya ganahan nga mga sinsuta. So, mo lang di na sila mo subscribe. So, anyway, maligo sa ako. Kaya gikan mako na to. Nga tanawa o, ngit-ngit pa sa gawas. Unya, basta, you will see a lot of videos made here. In English na sad ko, usahay. Nga, Tagalog, Bisaya, okay na. Okay lang ako mag-Tagalog para maintindihan din ng mga kababayan natin sa Tagalog part, Tagalog region. At least, kakaintindi din sila ng mga konting Bisaya language. Kasi, nahirapan ako sa kalisod guys na magtatagalog every time. So, mix ang ating language dito ha, sa ating YouTube channel ha. So, minsan, magtatagalog ako, pero pag nahirapan ako sa kalisod, magbibisaya ako. Para naman, comment nyo rin kung ano ang Tagalog version sa Bisaya language na ginagamit ko. Also, shout out pala sa aking kaibigan na nasa Japan na nag-subscribe din sa atin, si Jacob Baring. I-subscribe nyo rin ang page niya. Isa rin siyang OFW from Japan. By the way, isa rin akong OFW na nandito sa Kuala Lumpur, Malaysia, nagtatrabaho. So, I think it would also be good for me na magbablog to, para naman mawala yung boredom. It's a good, nindot sa na siya guys para ato ang mental health dili maapektuhan. So, sino pa ba? Shout out pala sa kaibigan ko na nandyan sa Lapu-Lapu, Cebu, si DB Runner. So, i-subscribe nyo din at panoorin nyo din yung mga videos ni DB. Siya yung friend ko since college. And hindi kami classmate noon pero naging friend kami during college days ko. So, shout out din sa mga taga-Basak,
Basak sa Nicolas, alumnos, daghan ko og amigo o amiga din ha, pero nasag ko yung mga kaaway. So, kanatong mga kaaway din di yun na mo subscribe, day. Kaya nga no, masuya na sila, day, nga makakwarta ka. Muasinso ka. So, ang ending, ana, di yun na sila mo like. Pero mutanaw na sila, day, kay mga marites na sila. So, time check. It's 1 a.m. in the morning. Gising ako. Kasi hindi ako makatulog. Kasi sobrang na-excite ako at sobrang nasayahan ako na unti-unting lumago yung subscribers ko. And kailangan mo lang talaga i-announce sa buong mundo na mayroon kang YouTube channel para naman masuportahan ka nila. And especially, kung sino ba itong mga friend mo, kung sino ba itong mga neighbors, ito pa yung hindi magsusubscribe. Ano ba tayo mga Pilipino? Uy, tantangan na inyong batasan nga inana, makapurdoy na, magtinabangay ta, uy, sama mo din ha, nga may hinungdan, nga purdoy ang Pilipinas. Ug na ay ug na ay silingan, na ay mga classmates, nga ganahan mo asin so abiba, ayaw in town, kuan na, biraha sa ubos. So, maon siya ha. Nya, kinsa pa man to. So, mag-shoutout pa ko sa uban akong mga videos, atang-atang mo. Kay, of course, mag-kuan ta dito. Magsigira ta og chika, magsigira tag chismis about sa atong kinabuhi. So, shoutout di ay sa akong mga schoolmate din sa Gothong High School, batch 2001. Take note. Ni-graduate ko din sa Gothong with honors. Bisag 5 og G sa akong bound. Usahay, plitira. So, I'm so happy I'm here. And at this point, nakakaraos din. So, that's why, tutok lang kayo for more videos kasi for sure, may inspire at matatawa kayo dito sa mga content ko. So, mauna. And also, shout out sa akong mga classmate din sa Basak Community School. Din sa may Basak sa Nicolas. So, hopefully, maka-reunion na yun ta, no? Kaya tungod sa pandemic, what yun ta ka-reunion. So, anyways. So, matuod sa kong balik, guys. Kay alauna, alas 7 pa ko mo trabaho. So, mao naman yun ni. Ato na yun yung panindigan. Paninindigan na natin ang ating pagka-YouTube vlogger. So, ayan. Matutulog na ako. And hopefully, later on, sasamahan nyo rin ako sa aking activity. Diba? Muralag maestro. na activity. So, mauna siya, no? Yon. In this channel, we will talk about, or teacher, we will talk about my life, my travel, and mga life sa ibang tao. Of course, may pagkamarites din naman tayo. And don't tell me ikaw hindi. So, comment nyo lang kung anong gusto nyong content at we will try na gagawin natin yan. And also, malapit ng sahod, guys. So, sobrang excited na din ako. And itutour ko din kayo doon sa sa Pavilion Bukit Bintang or KLCC or saan pa ba? Jalan Allure or kayo na mag-suggest kung sino mga nakapunta na dito sa Malaysia, kung saan ako pwedeng kagala. Okay? So, yun. At saka, bago ako mamamaalam at matulog ng mahimbing, thank you sa lahat ng nag-subscribe sa aking channel.
and hopefully you will continue to watch my video until the end. At salamat talaga na pinanood nyo ang video ko hanggang sa dulo. Kasi, of course, kung dili na nimo tanawon ang tanan, gamay na akong number of hours, watch hours. So, para lipay tang tanan, tanawahan to sa kinatapusan. So, dili ko ganahan mo end ang vlog ay kay murag ganahan ko sige tabi. Or anyway, matug na ko. Bye-bye. I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks. Kaayo sa inyong suporta. I know taas pa taog natason aron managhan nga ato ang subscribers and then until mo-monetize. And hopefully you will join with me from this humble beginning until the time na musikat ng ato ang YouTube channel, and you will be part of the success. After all, this video or this blog channel, Cebuanong Igat, is created to, give you some fun and happiness. Bisag na amoy mga problema din na sa inyo, ha? So, kung manan-out sa ato ang mga videos, hopefully malingaw mo. Bye-bye! Thank you so much!